Good day, magandang araw, magandang buhay sa inyo mga ka-BSS TV. Welcome to my vlog. Sana ay nasa mabuting kalagayan po kayo ngayon. Ang aming pangpitong pagbisikleta. Ang ating destinasyon ay ang bayan ng Goa, Camarines Sur. Ang ating lalakbayin sa araw na ito ay humigit kumulang 52 kilometers ang distansya nito galing sa Naga City. And don't forget to like, subscribe, and hit that bell button for further updates on our channel, Boy Sari Sari, BSS TV. And don't forget to leave a comment down below because we love to hear from you. Kaya tara, sama na sa aming Padyakan! Naisan! Simulan natin ang padyakan sa maugmang lugar ng Naga City. Paalala lang po sa ating mga padyakero, iwasan po nating pumagitna sa mga naglalakihang sasakyan sa daan. Panatilihin pong nandyan lang po tayo sa gilid ng kalsada. At magsuot po ng mga reflective gear at helmet at makita tayo ng mga motorista sa daan para iwas disgrasya. Bago bumiyahe, siguraduhin natin na ang ating mga bike o bisikleta ay nasa maayos na kondisyon at may maayos na brake. At wag po tayong magbabike kung tayo po ay kulang sa tulog o kaya naman po ay nakainom ng alak para po makaiwas tayo sa disgrasya sa daan. At dapat, lagi rin po tayong alerto sa ating dinadaanan. Kasi marami pong sasakyan at di natin alam kung saan ang kanilang direksyon. Ang binabagtas na nating daan ay ang sentro ng bayan ng Pili, Camarines Sur. Sa ating mga padyakero, napaka-importante ang safe na distansya ng ating bisikleta sa bawat isa. At iwasang makipagkitkitan sa daan, lalo na kapag matraffic sa lugar.
Ang tinatahak na nating daan ay ang bayan ng Ocampo, Camarines Sur. Maganda na ang panahon dito sa Ocampo. Parang di umulan. Nang umalis kami ng Naga, medyo umaambon ng panahon. Samantalang dito sa Ocampo, napakaganda na ng panahon. Marahil lang tataka kayo kung bakit ako lang ang nakikita sa camera. Samantalang sinasabi ko kami. Kasi ang aking anak ay lagi pong nandun sa aking likuran kasi di niya raw po alam kung saan ang aming pupuntahang lugar. Sarap magbakasyon! Sana palaging magandang panahon para palagi tayo nakakapaglabas-labas. Tuwing weekend po, kami ay namamasyal gamit ang aming bisikleta at ito na rin po ang aming exercise kasi lagi tayo nasa bahay, sa tindahan. Sa magtatanong dyan kung asan ba ang aming tindahan, ang aming pong store ay nandito lang po sa malapit sa Calawag Elementary School. Ang pangalan po ng aming store ay 7 Star Gemly Sari-Sari Store. Madali lang po siyang makita o kaya mapuntahan kasi malapit lang po siya sa school at malapit din po siya sa barangay hall ng Calawag. Nung papalapit na kami sa Goa, yan naman po, umulan na naman. Kikita nyo naman pati sa camera ng aming gamit ay meron pang mga patak ng ulan. Pero di naman siya ganong malakas. Kaya lang kita nyo naman, kailangan naming humanap ng masisilungan sa mga oras na yun. Napadpad kami sa isang fire station na mukhang abandoned building.
At dito na rin kami nagantay hanggang sa huminto ang ulan. Manaka-naka pong lumalakas ang buhos ng ulan. Kaya po naisipan namin na pumunta na lang po kami sa terminal ng Goa. Ang haling tapat na, kaya ang una naming hinanap ay ang makakakainan. Sana po ay inyong nagustuhan ang aming video sa araw na ito at sana po ay patuloy niyo pong suportahan ang aming YouTube channel Buhay Sari-Sari BSS TV at huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe, mag-like, mag-comment para naman po tayo ay ganahang gumawa ng mga ganito pa pong videos. Salamat po ulit at see you again next time. Bye-bye! Shoutout nga po kay Althea de la Rosa 5414 sa kanyang masugid na panonood at pagsubaybay sa aming YouTube channel. Thank you po sa inyo. Puro silags ko. Pulubo. Dito pa tayo ang Legazpi, next year na lang. Next year na lang, mga January 1. May bagong klase pag January, ta Sabado. Sunday ba kaya? Ano, January 2, may klase yan o go? Hindi. Ay, go. Ay, go na yan. Baka may. Next sigurado. Anong kanin tama pa? Inaano? January 1 dati, paligas namin kita next year. Hindi ka na dati paligas next year. Pag day, sakaitan na lang sa jeep. Ayan, sakaitan na lang. Mahanap ang jeep. Sakaitan na lang sa dirita sa jeep, saka yung bike na ipadalata na lang.